Uy, may natikitan yata boy. Okay. So yan, and good afternoon. Quick ride lang tayo, quick ride kasi may rescue tayo. May message. Sana papasukin tayo sa checkpoint kasi lockdown yun eh. Siguro kung naman papapasukin tayo kasi valid naman tong reason natin. Quick ride, sana walang maging aberya. And ayan, dito tayo sa isang ruta sa may mga checkpoint. Tignan natin kung papapasukin tayo. Yung i-rescue natin dun pa sa SM Manggaling, SM Carmen. So let's go. Sana palusutin sa checkpoint kasi nung nakaraan may gabi kasi yun. So, tingnan natin ngayon. Nung nakaraan kasi dito sa may bandang Giling na warningan tayo. Flashback. Taga Alcala po sir. Alcala? Opo. Huwag ka nang dadaraan dito Ay, hindi na po. Hindi na pwede. Ay, sige sir. Lockdown ng Giling dahil sa kaso ng COVID. Ay, sige po. Thank you sir. End of flashback. Warning naman ang tawag dun eh. Siyempre, bawal muna dumaan. Pansamantala. Ayan, tignan natin dito. Hindi naman tayo dadaan ng Giling. Ayan. So ayan mga kagri, kapag manggaling kang Alcala o papasok ka ng Alcala dito sa loob sa may barangay, hey, nakatingin sa camera eh. Shout out. Kung papasok at lalabas ka dito sa barangay Apartado dito sa Alcala, Pangasinan, ito yung unang checkpoint. Ayan, quarantine checkpoint. Ito yun. Ito yung lalabas ka naman sa main road sa MacArthur Highway sa Tarlac, Pangasinan, Tarlac, Pampanga Road. Diretso yan. So doon tayo dadaan kasi lalabas diretso na yun sa SM. And sana papasukin tayo ng checkpoint. So ayan, ito yung lalabasan nung pinasukan natin kanina. Ito yung Tarlac to Pangasinan, Tarlac, Pampanga Road yan. Yung tinatawag nilang MacArthur Highway, main road. Ayan, so malinis. Ayan, pwede na kayong mag-race dito. Hindi, joke lang. Straightan, sprint. Ganda ng kalsada o espalto. Sana diretso yan. Okay. So yun yung papuntang Tarlac, Manila. Ito yung papasok ng SM Carmen, Bartaneta, Binalunan, hanggang Pagudpud. Joke lang. May kukurban ka. So sa gawing kanan mamaya may kanto doon. Yun yung papasok sa Giling Kuliling na sinasabi ko sa last na vlog ko. Yan yung lalabas ng mga tricycle. Yan yung Giling Kuliling. Yan yung may checkpoint, quarantine checkpoint din. Yan yung nilockdown. So simple information lang. Ayan, so mga kagri, ito yung checkpoint dito. Yan yung checkpoint sa papasok ng Tarlac. Makikita nyo. Yan sila sir, tsaka yung checkpoint lahat. 4 wheels, tricycle, motor, lahat. Yun naman yung papasok sa Pangasinan. Ayun, may checkpoint. Tingnan natin kung palulusutin tayo, kung anong meron, kung ano ang sasabihin. Sana nga palusutin tayo kasi rescue to eh. Okay, here we go. Ano kayang hanapin? Anong hanapin mga sir? Uy, may natikitan yata boy. Okay. Ngayon na naman ako dadaan dito eh. Ngayon lang na naman nadaan dito. This next time pag pupunta ako Santa Maria, dito na muna ako dadaan kasi naka-lockdown dun sa Giling eh. Uy, mukhang ID lang. Ang init. Medyo mainit.
Mga ID lang. Pangit ng itsura ko talaga sa LTO. Hindi lahat naman pangit itsura ko talaga yun. Okay. May quarantine pass din tayo dito. Binigay ng barangay natin. Thank you, sir. Okay, hindi tayo tinanong. Medyo maluwag sa part na yon. Buti na lang. Parang racetrack lang ah. Uy, Baja Kawasaki Cruiser 180, the big brother of my motor. Okay, good choice tayo dito. Nakapasok tayo. Galing talaga. So medyo ingat-ingat tayo dito kasi baka mayroong LTO. Kamote muna ako ngayon mga sir, kamote. Sige sir, pasok. Sorry. Ingat tayo. Sana wala. Okay, malinis yata. Lapit na ako. Saan kaya yung re-rescue natin dito? Where is motor? Thanks, sir. Thank you. Saan yung motor ng ating re-rescue? Hanapin natin. Wala dito. Wala dito. Ayun siya. Ang dami, ang dami. Dapat hindi box ko na Ata di box kan. Okay. Kapit ang aking sikitaran. Pati ni ganun ko, kagayal na, yun ako eh. Habap mo na eh. Sige, sige. Kuman talaga dito yan. One. Ano yung natin na tayo, hindi ko ata eh. Hindi ka dumagayang karga na. Sige lang, kaya ta. Kasya ta. May mayat no, adodo kargana ta madaggungon. Hindi motor ko kay para jibalong gawan eh. Sige. Dati Michelle. Ang dami ah. Birthday na natin Michelle gamin eh. Bagta awan trabahon. Atoy. Oh. Malamig ko yabang na natin. Kaya lang, started ko lang natin. Kaya lang. Kayatan. Yun. Okay, ati lang. Awan sa balen. Tinatingatan ko ya, tinatan ikatumton. Ha? Itinatan eh, tay alam tulatan. Jai. Kasya. Kita ma. Alanganin. Hindi ka. Hindi. Ajini. Alanganin. Atan natin eh. Ajini dakyalan tayo ata. Latan. Na? Itong malaki. Okay. Na. Try mo man. Okay. Gurka. Wait. Paya. Natin. Ajini. Ito na lang yung ano ko. Ay. Sige, yan na lang muna. Hindi magkakalog yan. Ilagay mo ngayon yung kuya. Hawakan mo. Ito. Yan na lang. Ito na lang. Okay, pasok. Ipapatong ko lang to para hindi magkalog. Yep. Okay, yan. All clear. Tara, magdi-deliver kami ng pagkain. Oh, this is my first day
Hindi, joke lang. Madami akong dinideliveran minsan. Ngayon lang ako free. So, Pops Israel. Ay, page din siya. Israel. Yan. Tsaka may YouTube channel din. Israel din. Easy R-A-E-L. Magkahiwala yung easy tsaka yung R-A-E-L. Juan. Atoy daily. Hihi. So sana magkaroon kami lahat ng cam para sa gantong sitwasyon ay naka-record kaming lahat. Ayan, para mas maangas. Soon mag-iipon pa kami. So di-deliver to sa hometown ko, Alcala. And sasama natin si Kuya Israel, Pops Israel. Hihi. Kasi yung ganito chill ride. Ayan. Tapos with income gear. Gusto ko nang mag-apply na LBC kaso hindi po pwede eh. Hindi pwede ang part-time kasi dun eh. Bilis, nakakulay green. Nakakulay green. Habulin yung green. Ito yung racetrack namin dito eh. Racetrack namin. Uy, biglang pasok si sir. May atras na kotse. Pasok. Huwag kang magre-red. Huwag kang magre-red. Huwag kang magre-red. Uy, hindi pa magre-red dyan. Hindi pa magre-red dyan. Okay, pasok. Haha. Yung pinakamasayang racetrack namin eh. Hindi bawal bumangki-banking. Baka maging chow fan yung inasal. And no matter where I go, and no matter where you go. Medyo dahan-dahan lang tayo. Kasi baka ayun, kung papasok ka naman ng Santo Tomas, manggaling kang Carmen, ito yung unang checkpoint. In-adjust nila. Nasa marapit na sa boundary. Ayan, dati nandun sa bandaron to eh. Sa malapit sa sentrum. In-adjust nila. Pero wala naman yata naninita. Mabait dito eh, mabait. So ayan. All goods, all goods. Yeah. Dito dati yung pwesto ng checkpoint. Ay, inaayos pala tong kalsada. Kaya pala. Tapos sentrum. Ay, nalubat yung GoPro. Saan banda? Oh. Di bangit. Eh, Ginny! Nakalang chinilas na yun. Ayan. Nalubat yung GoPro. Nalubat yung GoPro namin. Ayan, lubat. Siya ko yan. Abale? Sige ko. Isa? Oo.
Sabihin ko na lang po kayo. Okay na po, natanggalan ko. Opo. Sige po. Pops Ezra. Yan, nalobat yung aming GoPro. Yan. Ang Marbs TV ng Pangasinan. It's okay. Tingnan natin kung isaksakan dito. Ay, lasing ko yung tamblo.